A Mistress Confession, a story of guilt, love, and letting go. Hindi mo kailangang agawin ang hindi para sa'yo para lang maramdaman mong mahal ka. Hindi ko naman talaga pinangarap maging kapit. Nagsimula lang sa simpleng kumusta ka na nauwi sa gabi-gabing pag-uusap. Hindi ko alam kung paano kami napunta sa ganito. Hindi ko rin alam kung kailan nagsimulang mahulog ang loob ko sa isang lalaking alam kong hindi akin at hindi magiging akin. Oo, alam kong may asawa siya. Oo, alam kong may pamilya siyang nasasaktan sa tuwing ako'y kinakausap niya ng palihim. Pero kahit ganon, pinili ko pa ring manalo. Pinili ko pa ring manatili. Pinili kong mahalin siya sa kabila ng mali. Bakit? Kasi nararamdaman ko rin yung pagmamahal, pag-aalaga at yung oras. Yung mga pangakong alam kong hindi matutupad, pero pilit ko pa rin pinaniniwalaan dahil sa takot na maiwan, dahil sa pag-asang baka sakaling piliin niya rin ako sa huli. Pero habang lumilipas ang panahon, unti-unti kong nakikitang ako lang pala ang nasasaktan. Ako ang laging talo. Ako ang laging huling iniisip. Ako ang palaging pinapaasa pero hindi kailanman pinili. At sa huling pagkakataon, pinili kong palayain siya. Hindi dahil hindi ko na siya mahal, kundi dahil mahal ko na rin ang sarili ko. Hindi ko na gustong maging mahalin sa ganitong paraan. Hindi ko na gustong magtago sa dilim habang hinihintay kung kailan niya ako maiisip. Hindi ko na gustong mamuhay sa kasinungalingan. Hindi madali, masakit, pero kailangan. Kaya sa mga babaeng katulad ko dati na umiibig sa maling tao, sana dumating yung araw na piliin mo rin ang sarili mo. Hindi mo kailangang maging pangalawa. Hindi mo kailangang maghintay sa hindi sigurado. At higit sa lahat, hindi mo kailangang manakit ng iba para lang maramdaman mong mahalaga ka. Ang tunay na pagmamahal, hindi pinaglalaban sa mali. Thoughts of realization. Love is not always enough. Minsan, kahit gaano pa kamahal ang isang tao, kung mali ang sitwasyon, mali pa rin. At kailanman hindi mo dapat ipaglaban ang pagmamahal na sumisira ng tahanan. Next, being the other woman is never a position of power. Akala mo hawak mo siya, pero ang totoo, ikaw ang laging huling pili. Ikaw ang tinatago, hindi ipinagmamalaki. Next, the pain of letting go is temporary, but the guilt of staying lasts longer. Mas masakit ang konsensya kaysa sa pag-iisa. Mas masarap pa rin matulog ng may kapayapaan sa puso kahit mag-isa. Self-worth begins when you walk away from what you won't deserve. Kapag natutunan mong hindi sapat ang atensyon palihim, doon mo marirealize na may halaga ka, kahit walang lalaking nagpapatunay niyon. Next, healing starts with accountability. Inaamin kong mali ako, pero hindi ako nananatiling mali. Aaminin, tatanggapin at babangon. Masakit pero kailangan. Moral lessons is, hindi lahat ng pagmamahal ay tama. Minsan, ang tunay na pagmamahal ay ang kakayahang bumitaw at humingi ng tawad kahit nasasaktan ka pa. And message to all homewreckers. To all the women who choose to love someone who's already committed, you might think you're winning. You might believe you're special because his next moment for you, lies for you and whispers promises in the dark. But let me tell you this, you're not the one he proudly brings home. You're not the one he shares his real life with. You're not the one in family pictures. You're the one hidden in the shadows. You may have his attention, but you will never have his loyalty. One day, you'll realize you weren't chosen. You weren't convenient. You were just a break from reality, not part of it. And when it karma knocks, she knocks hard. Because no happiness built on another woman's tears will ever last. No
You can never steal a man who didn't want to be stolen, but you can't also expect peace when your love started with betrayal. Thank you.